Dito guys, nagsisit up muna tayo. Ulit lang yung gamay. Yan lods, ayos mga lods no? Alas 8 na, ngayon pa tayo nagkahuli. Idol, picture ka ba? It's my life. Lazy. It's my life. I got dirty. It's my life. I wanna shopping. It's my life. Money. So ngayon mga lods no, mamimingwi tayo ng hito at yung ibang lamang ilog. Pag ganyan mga lods, ito yung mga backup mga lods. So guys, ako, kilala nyo na ako, si Boy Palpak. Ako si Genie. Genie Calvo. Yung mga lods, abangan yung mga lods. Pakita namin kung paano ilalagay itong pitiw. Hindi alam namin na anong Tagalog. Pitiw Pitiw lang. Sa makikita nyo, alam nyo na. Yung mga lods, pangan nyo. So, tayo mga idol. Mga idol. Si Boy hindi siya sasali na video daw dahil mahiya siya. To mga idol, mamimingwit tayo ng mga hito. Mamimingwit tayo at malag natay kuha. What? Hindi tayo marunong mag-Tagalog. Bugo kasi. Guys, baha guys. Ganda ng pamasulan nito guys. Sin, nasa kagi sin. Ito, hindi tayo nandaan. Bangan guys, ang ano namin guys. Ano na dito eh. Bila. Guys, bago natin simulan ang video natin, magana muna tayo. Please like and subscribe. Guys, abangan natin guys. Goodbye. Dito guys, nagsisit up muna tayo. Sit up muna yan kan. Anong pangalan mo? Ano po? Si Idol po. Idol. Sit up niya po. Yang ito guys, abangan guys. Yung apas lang lang si Boss Ligel. Wala siya dito dahil adto pa siya sa kanan. Ayaw sin adrio ng mga tuslo buwa guys. Masarap yung tuslo buwa. Wala si Boss Ligel dito na. Tayo ayo lang. Ano yun si Boss Ligel. So guys, abangan nyo guys. Ito mga lods no. Ngayon pa ako nakarating mga lods kasi may nilakad pa ako kanina. Ito mga lods, nilalagyan na po ni Vincent ng bituka ng lupa, yung Ikaw. bituka ng lupa, yung taga. Hindi namin alam yung Tagalog nito mga lods. Comment down below lang lods kung alam nyo lods. Ito yung pala yung mga pitiw lods no. Yung nilalagay sa gilid lods. Search mo lang sa Google yung pag hindi mo naintindihan. Ito lods, yung hinalikan ko lods. Nalala niyo pa lods. Hinalikan ko ulo lods. Si Genie lods. Tsaka si Boy Palpak lods. At nag-iisang bus ng bayan. Boss Palpak din. Nawawali yung pisingiran ni kuya niya. Sige lods, lagyan muna namin ito ng bituka ng lupa. Uwate. Sige mga lods, abangers. So ayan mga lods no, lagyan na rin ito ng pain mga lods.
hagis muna natin itong mga lods dito sa tubig na, sa tubig ilog mga lods. Yun, lagay na na boy palpak yung pityo pala mga lods, no? Tignan natin mamaya lods kung may huli tayo lods. Sige mga lods, abangan na lang mga lods. Yung post nito ay kay Kwan. Yan mga lods, ilapti ang mga lods. Picture na. May picture. Ilit lang yung gamay. Yan lods, ayos mga lods, no? Alas 8 na, ngayon pa tayo nagahuli. Idol, picture ka ba? Wala, boy, ilang ka. Kuha ispat. Ispas. Yan, ayos mga lods, no? Meron tayong isa mga lods. Gumagana na si Vicente mga lods. Soto Memorial Medical Center mga lods. Yan po mga idol, may huli na. May huli isa. Making tao tapos nahuli. So, okay nito mga lods. Good size na dito sa amin to. Kasi hindi naman ito. Ano na, picture. Hindi na kasi lalaki itong mga lods eh. Okay lang yan. Malinaw rin nakuha rin. Sige risok-sok. Okay. Wakay ko yo, ano? So ayan mga lods, no? Pauwi na lang tayo mga lods kasi alas 10 na ng gabi mga lods. Yan mga lods. Sa susunod mga lods, babalik tayo dito. Race back tayo mga lods. Abangan yung mga lods sa susunod na video mga lods. Tanggal na. Okay. Makakuha tayo ng hito mga lods, no? Uliin itong mga ganito mga lods kasi napakasakit to lods. Kung ano? Ano to? Pag masugatan ganito, abot talaga sa ano mga lods. Si lantan ba, no? Lagnatin ganun. Lalagnatin ka mga lods. Kapag matusok ka, pag matusok ka doon, lalagnatin ka. Mga lods, Nandito na yung kan. sansan na natin ito. Nandito yung tilapia ang isa. Sarap yawan mga lods. It's my life.